Sige, pwede. Kailangan training. Ready na matalo. Okay, so ito. Uy, si Idol na oh. Chris Alonso. Ano masasabi mo Chris sa laban ni kanina? Si Seret. Magaling parehas. Galing. Pwede na. Joshua Solomon, excellent. Davis ang pakit yung Diba? Diba Alonso? Sa Davis no? Sobrang tahimik. Rapper versus Telegram artist. Alam mo ah. Ready na, judges? Okay. Box! Pares longer. Grabe, pares longer. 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 Muna ka. Muna ka agad. Pasan na. Si Jesus. Gagi, counter puncher yata yung nakikinig. Boy, muna ka boy. Ay! Muna boy. Ay, sinin to? Good pa ka nun. Ikaw pa ito inawat. Huwag ka kasi naghihikaw. Last mo, yun. Mer! Ay, Mer, continue! Box! Unahan mo. Telegram. Tuloy ka sa camera eh. Muna ka eh. Muna ka. Ena! Antay ka na ito. Isda! Counter ka isa boy. Counter. Bigla. Bigla ulit. Lagi nag-freestyle. Obiran, boy. Lagi parang si Miyata gumalaw. Lakas mo, Jesus. Ano masabi mo, Jun? Ano masabi mo? Box! Step back ka. Oh! Biglaan mo, bigla. Kung matalo, i-take ko ko. Isa pa. Yan. Ganyan. Lubog yun. Counter isa. Sa personality lang yun. Bigla ka isa. Yan. Hampas. Counter puncher yun, oh. Lupit! Hampas. Ay na, malapit na. Ay, nagagi! Malapit na. Ay na. Wala! Ulit. Wala! Ikaw naman, pasok. Ikaw naman. Ay na.
lang, ganun lang. Okay, Baba, baba. Tas baba. Yan. Ulit, ulit. Ay na, ay na. Ulit, ulit. Ay na. Ay na, ay na, ay na, ay na. Ay, yan. Yo! Wow! Ulit, ulit, ulit. Nasaktan, nasaktan. Ulit, ulit, ulit. Tangin ang lakas ng construction worker. 10 seconds. Nagkakagawa na Ulit, tas kamay. Hampas, hampas. Paglapit niya ulit, hampas. Grabe. Ay na, ay na, ay na. Ulit, ulit. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa. Timer na. Timer. Okay. Dali mo sa corner. Kaya wait lang, wait lang. May few seconds pa. Telegram! May few seconds pa. Yan, ganyan lang. Relax lang, relax. Biglayin mo lang. Lola yung team. Yan, ganyan, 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 no? Andaya Legaspi, ready na. Saka si Solomon Mendoza. Labas ka. Malaking pagkakamali yan, pinagpahinga mo pa. Una ka sa kaliwa, una ka sa kaliwa. Yun! Isa pa, una ka sa kaliwa ulit. Unahan mo ulit, unahan mo ulit. Hook, hook. Ayun na, ganyan. Wala. Wala na, wala na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Pressure, pressure, pressure. Ikaw naman. Bawi, bawi, bawi. Hampas, hampas, hampas. Ubus na talaga yung oras. Ay na, mauna ka, boy. Kanan, boy. Kanan mo, boy. Boy, pauna yung kanan mo, boy. Oh, pasok na yun, pasok. Oh, yan, ayan. Mauna ka sa papunta sa kaliwa niya. Bam! Papunta kaliwa, papunta labas sa kaliwa. Ayun na, ayun na. Hampas, ayun. Hampas sa taas, hampas sa taas. Hampas sa taas, hampas sa taas. Yun! Hampas sa taas, hampas. Yun! Ulit, ulit. Natanggal yung hitter. Ayun na! Ulit. 30 seconds. Okay, okay. 10 seconds po. Wala, wala. Ganyan o. Isa pa, isa pa. Jabuk. Jabuk. 10 seconds. Diyan ka na lang, boy. Huwag ka nang umalis. Diyan ka na lang, diyan ka na lang. Wala na yan. And the block. Ano mo din yun? Wala, panalo tayo, panalo. Wala, long hair lang yun. Yung long hair lang, pero dere, hindi yung long stand. We will go to the judges' scorecard. Nasaan po yung mga scorecard? Scorecard po. Inay! Ano, alas 3 na umuwi. Pumunta ka ni Inday. Pumunta kay Inday. Pumunta ka na. Okay. Judge number 1 scored about 30-27. Judge number 2 scored about 28-29. Judge number 3 scored about 30-28. Your winner by split decision, Red Corner. But we are going to acknowledge yung effort at galing ni Richard Nahilo. Very seldom you will see boxers this talented. So congratulations to both fighters. Napaka-close ng laban. Pang Davis ng fighting alley. Paano mapulikat? Ano sabi mo? Andaya versus Legaspi. Tayuin nyo kasi! Pahan palikat?